Welcome to my vlog again. At ngayon tuturo ko or i-share ko sa inyo yung mga basic tips for beginners guide lang to. And tara guys, samahan nyo ako. Hello guys. So ngayon guys, di-discuss ko lang sa inyo yung tamang adjustment positioning ng upuan natin. So ito guys, unang-una, dapat 100 to 110 degrees lang yung angle ng upuan natin. Hindi siya hyperextend or hindi rin siya ganito. Right? Dapat 100 to 110 degrees. Yan. Dapat. Next guys, dapat yung viewing angle pala natin sa harapan at saka sa dashboard. Dapat makikita natin yung harapan at saka yung dashboard at the same time. Hindi pwedeng takpan yung dashboard. Although nakikita mo yung harapan natin, pero pagdating dito sa dashboard, natatakpan siya. So dapat sakto lang. Okay? Makikita mo dito, makikita mo dito. So ang gagawin mo dyan, pag hindi mo makita yung dashboard mo, i-adjust mo dito yung height tip natin. Ito pala guys, yung para sa seat height natin. Up mo lang yan kung pataas, down kung pababa. Ito naman yung seat angle adjustment. Okay? So pag na-adjust mo yan, makita mo dapat both. Right? Kasi dito, importante guys yung signal light. Lahat yung lights indicator makita natin. Otherwise, medyo delikado yan guys. Kasi prone ka yan sa accident. Kung hindi mo naman na-adjust pala guys yung upuan natin, lagyan natin ng unang dito, pwede yan. Kung hindi, sagad na yung adjustment natin, ng seat natin, lagyan natin ng unan. Caution. Right? Next guys, yung proper handling ng manubela. Okay? So dito guys, dapat, yung proper handling nito, 9 and 3 o'clock. Okay? Dapat dito. Okay? Hindi rin ganito. Kasi yung pag dito guys, ang disadvantage niyan, pag nakabangga ka aksidente, no, tumama yung airbags mo dito, matatamaan yung kamay. So yung kamay mo dito tatama. Delikadong injury yan sa mata at saka sa forehead mo. So kung dito guys, safe na safe, okay? Dito yung tatama, just in case sa gilid. Pag dito naman guys, hindi mo makokontrol yung sasakyan. Okay? Ay hirapan ka mag-control. So yung tama talaga guys dito, 9 and 3 o'clock. At sa kamay guys, sa arm natin, yung tamang adjustment, hindi rin hyperextend. Hindi rin siya ganito. Dapat ganito, sakto lang. Meron kang room to turn the wheel. Okay? Kasi pag hyperextend dyan, mahirapan ka mag-control, okay? So dapat sakto, flex, naka-flex ng konti. Okay guys, yung sa ano pala guys, tuturo ko din yung paano mag-start ng automatic car or ito yung AGS. Tara. So unang-una guys, make sure naka-apak muna kayo ng handbrake, ng foot brake natin. Then yung tama paghawak ng susi guys, ito guys, para hindi magasgasan yung gilid ng susian natin. So ito, lagay nyo dito, push, nakalakas yan, on. Ayan guys, kita nyo mag-ilaw yan guys, ha, yung mga indicator, lahat ng lights nya. So hintayin nyo na muna at least 5 seconds bago nyo start, kasi pag nag-start kayo agad, mabilis ma-drain yung battery sa katagalan. So pag parating yung ginagawa yan, ma-drain yung battery nyo. Okay? Pwede yan guys, pwede nyo na siyang start. Make sure naka-apak pa din kayo ng foot brake. Hindi kasi siya guys mag-start kung hindi kayo naka-apak ng foot brake. Halimbawa, ito, start ko. Nagbi-blink siya. Pero pag meron siya dito ang indicator sa taas, so pag napakan mo yan, nag-on ka, start. Yan
guys. Yan guys, no, nakita niya na wala na yung ilaw niya ng kulay blue. So meaning uminit na yung makina niya. Pwede na siya pandarin yung aircon or ready to go na kayo. Yan guys. Yung adjustment ng side mirror natin. Halimbawa, ito ako sa proper normal seating position ko. So ang gagawin mo, maglilin ka sa may driver side mo. Kung sa driver side na may side mirror naman, i-adjust mo. So dito. Titingnan mo lang yan guys kung makikita mo yung back fender ng sasakyan. Yan. Pag di mo naman makikita o yung natatakpan, i-adjust mo lang guys. Okay? Yan. Pag bumalik ka naman sa position mo, dito, dapat makikita mo pa din yan. Yan. Yung back fender. Kahit pa paano. At saka yung fender ng gulong. Right? So sa pagkaliwa naman guys, yan. Ang gawin mo, lean center dito, sa gitna. Then tingnan mo dun sa kabila. So pag adjust mo rin, same pa rin yan guys. I-adjust mo rin yan. Yan. Dapat nakikita yung back fender at the same time, yung view angle ng daan. Right? So pagbalik mo dito, dapat nakikita mo pa rin yung dalawa. Yung back fender at saka yung view angle ng likod. Dito kasi guys sa camera hindi siya makita pero dito nakikita ko. Okay? Next, dito naman tayo. So pag dito naman guys, yung adjustment lang yan. Yan, depende pa din yan sa'yo. Pero dapat make sure nakikita mo yon both yung wide angle ng daan sa likod. Okay? Yung sakop yung buong likuran, makikita mo yung sasakyan sa likod. Yan. Yan yung tama guys. Pero depende pa din sa yan. Kung ano yung perspective mo, personal ano mo, reference mo. Okay? Ito pala guys, yung tamang paggamit ng handbrake natin is huwag masyadong isagad pataas. Dapat, ito lang. Kasi pag sinagad mo pa yan, ayan, magtendency na magsustock yung handbrake mo. Okay? So, ang gagawin mo naman pag nag-stock na yon, just in case, mahirap siya pindutin dito pag nag-stock. So, ang gawin mo, ipu-pull mo pa siya masyado, tapos, pindutin mo, i-release. Yan. Yan yung pag-release ng pag na-stock yung handbrake natin. Huwag mong pindutin ito guys kung mag-pull ka ng handbrake kung gamitin mo. Huwag ganito. Okay? Dapat, ito, release, yan, up, then release. Okay, pag hindi na kaya na kumapit ng foot brake mo, pwede mo itong gamitin, i-adjust mo lang, yan, para mag, kasi ganito, pag pinindot mo to na-adjust yung pressure ng brake pads natin, yan, adjust yan. Before pala natin yung gagamitin, make sure alam natin yung light indicator. Okay, pag ginamit natin yan, meron dyan lalabas na indicator light. Okay? Check nyo gitpal parati yung mga lights dito. Hindi mo na-release masyado, ito lang. Meron pa yung lights. Yan, dapat na fully release mo siya. Yan, nawala yung indicator light natin. So, pang tendency kasi pag hindi mo siya na-release, hindi mo siya na fully release, nakaganito lang, naka-on, umalis ka, mapupudpod yung brake pads natin. And guys. So yun guys, no, hope may natutunan kayo sa vlog ko. Sa di pa pala nagsusubscribe guys, please subscribe and push the notification bell below and subscribe guys. And see you sa next vlog guys and peace out.